Hello everyone, mga kamar! So ayan, let's exercise po. So yeah, andito na po yung aking mga needs. Ayan, and let's do the exercise early in the morning. Today is Monday, so happy Monday po. Diyos ko po yung itsura ko. So, hey guys, good morning. Good morning mga kamay. Welcome to our channel. And yes, so yan yan. Tagaktak yung aking mga fats. Tumutulo na ang aking mga fats. Ayan. Kasi, hiningal ako po ay kakatapos ko lang mag-exercise. And naisipan ko na mag-hello sa inyo. Shout out sa inyong lahat. So, ayan. Time check. It's around, anong oras na sa iPad ko? 6:30. So, gumising po ako ng 5:40. Uminom ako ng warm water for 5 minutes. Nag-warm up ng 5 minutes. And then, nag-exercise ako 6 a.m. hanggang 6:30. So, yun. 30 minutes hard cardio lang. HIIT cardio para ako pagpawisan ng ganyan kadami. Ayan. So, yun. So, nandito ako sa may namin, sa may entrance ng pintuan sa gate. Dito ako nag-exercise kasi tinatamad ako sa rooftop. Kaya dito na lang sa bahay, sa may baba. So, tulog po yung mga kasama ko dito sa bahay. So, ganyan yung buhok ko. Para curly siya mamaya. Kasi diba, hindi ko siya pinapaliguan. Araw-araw yung buhok ko, every other day. So, bukas ako manligo sa buhok. Hindi naman nakakamatay yan. Kasi masama daw yung naliligo araw-araw sa buhok. Sa katawan, oo, araw-araw. Pero sa buhok, every other day. Kasi sayang nung oil na nandyan daw. Natural oil. So, kamusta naman po kayong lahat? Mag-exercise kayo mga sisi. Kasi healthy is very important. Lalo na ngayong panahon na yun. So, napakainit. So, ito yung mga gamit ko. Yan, mga dumbbells sira na. Tapos, sira na rin yung mga booty band ko. Ibig sabihin, ang lakas ko na. Kaya nasira na siya. Ano lang kasi to, medium lang. So, bumili ako ng hard. Ito yung hard ko. Nasa Iolex. Ayan, Iolex siya. Mas makapal at mas mabigat. And ito din yung aking Kittler resistant. Mas mahaba. Ito yung pang booty, ko. And, syempre, yung aking puzzle mat. Hindi siya yung totally nangalay ako. So, ayun. After nito, ako ay magko-coffee na. And then, ready for my day para pumunta sa shop. So, diba, productive day. So, no matter how busy, always give time for ourselves. Kasi, very importante. Tayo lang yung makakapagbigay ng self-love sa ating sarili. So, ayan. Have a nice day, everyone. It's Happy Monday. So, Happy Monday po sa ating lahat. Happy Monday. Ayan. Yes, Happy Monday po sa ating lahat kasi Monday ngayon. And always start our week na productive, positive, and may good vibes para end of the week, maganda yung mood natin. So, ayan. Nagpapa-cool down lang ako and then ready my day. So, mega shout out sa inyong lahat ng nanonood nito. At napakainit na. So, nagpapatugtog ako ng energetic na tugtog para i-boost yung sarili ko. Kasi kapag hindi at walang music, nakakatamad mag-exercise. Pero kapag may music, ayan, ang gana-gana mag-exercise. So, ayan. Dito lang ako sa namin sa sahig. So, everywhere naman, kung gusto mo talaga mag-exercise, you can find something little space and then you can do your whatever exercise you want. So, it's up to you. So, yeah. For now, bye-bye na. And see you on my next vlog. Have a nice day, everyone. Always remember, exercise is very important. So, try na maging part siya ng lifestyle mo. And one day, yung body mo at ikaw ay magpapasalamat dahil you made a right choice. So,
Bye-bye! Always remember, live the life to the fullest, love yourself, be yourself, and be happy.